Okay, ikaw ang kakain o ikaw ang kakainin? Hello, Mommy. Ready ka na ba sa top 5? Oh my God. I am ready, but I hope my mom is too. Wow. Hello, Mommy. I-hide natin, i-block natin yung Mommy. Hindi. Puputulin ko rin yung internet. Ayan. Parang Roger. Okay. Are you ready? Yes. Lights on or lights off? Dim. Diba? None of the above. Dim. Oo, dim. As a Virgo rising, tinitimpla ko yung Mas romantic. Ganon. Tsaka mas ewan ko, mas komportable, diba? Kapag Mas performative ka kasi syempre mihiya kahit paano. Mako-conscious kapag So, mas matindi ba mag-perform pag dim? Yes. Okay, ikaw ang kakain o ikaw ang kakainin? Hello, Mommy. Syempre, as a Leo, that ako ang pagsisilbihan. Ako ang kakainin. True. Oh, hirap na hirap siya sa wagon. Kainin, Mommy. Oo. Paliwanag mo na lang to, ha? Ano naman na ako? Adult naman na, 29 years old na ako. 29 ka na ba? Magto-29. Oh my God, pero Gen Z ka ba? Parang Gen Z. Oh my God, ang tanda na 1997. namin. 29 ka na. So, sa bagay, 42. Okay, next. Importante hindi halata. Oh. Thank you, Ma. Kailan ka mas performer? Sa umaga o sa gabi? Wala. Every day, all day, every day. Kasi kailangan, tayo lagi? Galingan. 100%. Okay. So, ayan. I concur. Okay. Zodiac sign na gusto mo tikiman lang. Okay, sa audience, tapos i-confirm mo. Okay, Go. Cancer. Oh my God, di natin napag-uusapan ang cancer. Anong red flag sa kanila? Bago mo sagutin. Ang red flag sa kanila ay, para sa akin, overly emotional, tapos ang clingy, ganyan. Kasi meron akong dati sa cancer, meron akong na-encounter na cancer. 1 week pa lang. Gusto na bembang na agad? Hindi bembang, parang gusto mo na ako agad, sure ka ba? Parang, parang pag may naramdaman sila, panghahawakan nila yun. Ganon. So, cancer, may gusto kang bembangin na cancer. Kasi ibang tao na to. Pero, yun, nurturing kasi ang mga cancer. Masarap daw mag-alaga. Okay. Tama. Kasi jowa ni Rai, cancer. Ay, okay. Zodiac sign na seseryosohin. Seseryosohin. Pwede sign ko na lang din, Leo. Ayan. Iyan pala ang di ko natanong. Kung may jojowain ka, gusto mo kasayin mo ng zodiac sign? Hindi naman. Pero, ang preference ko lang ay talagang either fire sign or air sign. Kasi parang yun na yung subok ko na, alam mo yun, may chemistry. Hindi mo nakikilalanin, hindi mo nakakapain. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.